Good morning, Philippines! Hi guys! Hello! On the go na naman tayo guys. Kararating lang namin talaga sa bahay, as in kararating lang sa bahay. And then ngayon umalis na naman ako kasi po as usual, mag-dive kami ni Brenda guys. And kukunin ko lang si Brenda. It's already 5:54 ng gabi. So yun, almost 6 o'clock na. And kukunin ko lang siya. And yun, so samahan nyo kami guys sa pagdadive. Sana magustuhan po ninyo. At sana may makuha po tayo, di ba? At sana open yung basurahan ngayon kasi hindi natin alam kung open or close. Or close open. Okay? So let's go. Ano to? Ay wala, mga ano na. Ito, live dive tayo guys. Ay, puro man ano. Puro hanger. Dito guys, live diving po tayo. Alala. Puro ano? Puro man tawag na to. Hanger, puro hanger. I-close natin ito para hindi mga tagak. May laman ba? Wala mang laman. Morning, good morning. Walang laman. Puro boxes. Uy, may ano dito. Dito. Live po tayo guys. Ha? Tignan ko lang dito. Kalo ng bata, be. Puro hanger at saka boxes. Okay, kunin ko lang to, be. So, tignan natin dito. Baka may ano naman. Okay, hindi to ano, be. Ha? Parang Mga basura. mga basura. Basura. Tara. Anong meron? Meron ba oh? Yun oh. Yun ba yung blue? Atin guys. Be, gusto mo, be? Gusto mo? Uy, be. Ay, inisprehan. Inisprehan, sayang oh. Itapon mo na yan. Sayang oh. Sayang. Spray lahat di ano to be? Walang laman. Okay. Asan? Spray ba eh? Wag dyan. Hindi ako makaalis.
May spray lahat, ayaw ko. May spray lahat. Puro silofin, be. Hawakan mo nga yan. Inte. Malas talaga dito ba? Talagang ayaw nilang ipadive ng bed-bed. Sinira nila isa-isa talaga. Talagang walang... Ang ganda pa ng isa yung ano, nandun sa lalagyan, di ba? Tignan natin dito sa Michael's, guys. Waste man ito, be. Ha? Puro box na. Puro box, tara. Tignan natin dito, guys, sa basurahan ng grocery tayo sa grocery. Oops, tignan natin kung anong mga tinatapon. Kung anong mga tinatapon ng basura dito. Tignan natin. Wala, be. Walang bago. Walang gulay. Ano to? Ala. Walang ano? Walang gulay yung hinahanap ko, guys. Uy, may mga laman, be. Uy, may sapatos. Basa. Look, hawakan mo. Ito, anong laman ito? Uy, Mga stocking na punit. yung sira nga eh. Hawakan mo, basa. Ay, ito yung sabi ko sa'yo eh. Ha? Hanger naman ito. Walay ayo, be. Ay, may lock, be. Oo. Tara. Oo. But they never lock this eh. Wala yung lock eh. Noon? Oh, galing kami ni Tami dito. Walang lock. Puro boxes, be. Puro boxes. Ito, wala ito. Mga madumi yan. Nakahawak ako ng something doon. Tignan natin dito, guys. Puro makeup. No trespassing daw, sabi pa. Ito, tignan natin dito, eh. Dito, guys, tignan natin. Wala. Okay, guys, dito tayo, guys. Tignan natin, kakaibang route po itong niraroute natin. Dito tayo, guys. Sana hindi closed. Close man, dadiving pa din namin. Charot. Ala, open, be. Kasi bukas mag-ano sila, be. Sila? Oh my God. Okay. Ano to, be? Suga. Ano siya? Gagana pa kaya ito? Ha? Be, nag-blink ba, be? Nag-blink? Hindi. Ay, oo. Ay, hindi pa rin. Oh, nag-living siya. Ano to? Tingnan. Ha? Ay, may laman nito. Ano yun? Nalaglag. Ha? Ano yan? Ay, soda. Ano yun? Ewan ko. Ano yun? Kunin mo to. Kunin mo to. May
Baka may tao ha. Yan ba? Display yan. Sira. Ay. Be, magagamit po ito, be. Ba't ang daming suklay? Ang daming suklay, oh. Ang daming suklay. Ha? Bi, ipasok mo na yan, Bi. Ipasok mo na yan. Mamaya na. Ha? Ay, magagamit ko to. Ha? Meron pa dalawa dito na nakita. Tika. May plato. Cortina. Okay lang. Here, it's okay.
Tika muna. Baka hanapin ko yung ano. Ha? Hindi na ako makalabas. Tika muna, be. Okay, halika. Okay, baba. Ano to eh? Ha? Sure ka? Cortina. Wala mga pagkain. Tara, hatid tayo sa kabila. Oh, meron. Oh, airbed to. Airbed ba to? Hawakan mo nga yan, be. Ayan, may mga Mga bulaklak, oh. Ayaw ko yan. Huwag naman. Ito, ubo. Darlene. Ako pa talaga nga. Walang akong ano. Laruan yan? Para. Nice. Okay. Tapos yun, oh, yung, ay, ano yan, be? Hindi naman siya airbed, di ba? Hindi. Ano naman itong mga to, di ba? Empty. Tara, wag na, be.